Ayun pare, may orbs. Let's go! Ano ka ba? Tingnan mo doon. Ayun. Kang maingay. Ayan, Ano mo, maririnig tayo eh. Dervish tayo. Pare yun oh. Parang may wala na. orbs. Huwag na natin kasama. Yun doon oh, parang may duwende oh. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon daan natin mga memes ngayong linggo dahil wala akong magawa. At syempre di naman tayo puro angal dito. Kung wala kang magawa, hanap ka ng gagawin. Simulan na natin. Galing kay Birdie Bird, Pinoys of Miracles Full-Line. Bago to, matagal na to. Kaya El Clasico na to eh. Sila Bimbi, ito matagal na paulit-ulit. Lapit tayo magkaroon ng Dream Lineup, Federasyon ng mga Himala. Marami nang nahawakang bola ito si Bahis. Ako, durog na durog kayo dyan. Galing talaga tumira ni Pacquiao, no? Pag ganun. Pero shoot. Merong ano yun, di ba? Merong engineering basics. Siya po, tsaka hindi niya tignan eh. Tansyado na niya. Galing kay Sean Michael, POV, URL. Mga konnichiwa. Mukhang nabuhay si Jobit Basketballino. Hindi ko alam kung saan galing original na imahe nito. Basta nakita ko lang ito lang puro mga ina-upload. Believe na believe talaga ako sa'yo pa magaling kayo mag-ubos din ng oras. Sunod, Erwin Henshaw, sabi pa bubuhay tayo eh. Ayoko mamatay para sa bahay. Sunod, galing kay Andre, hello Freddy. Kaya basketball lang tayo. Ayoko na ng ibang mga laro ng buhay sunod. Ang tunay na basketballero, alam pag bola nilalaro. Hindi ba? Pero Shimo August 690s. Ano nangyayari? Ano nangyayari? Ito na ang ating komedya ngayong panahon, di ba? Di na natin maintindihan. Sunod. At least walang laugh track, di ba? Galing kay Brando. Pucha, nagkaroon din ng video. Only the Avatar, master of all four elements, could stop them. But when the world needed him Huwag most, ka mawawala! he vanished. Jobit Basketballino, bakit mo kami iniwan? Kailangan ka namin ngayon sa Pilipinas. Sarad. Charlotte! Haliparot ka, Charlotte. Huwag mo nang dagdagan ang ginawa nila. Yung ating mga volleyball player. Magpabila po kami sa channel. Huwag kayo magpapaara-ara. Hindi lang pampamilya. Ara! Sa mga ate nyo, galing kay TikTok, kulang isang bola sa galing ko mag-basket. Uy, meron nga siyang kamay sa utong eh. Wala na, durog ka na dyan, boy. Sunod, galing kay Joffrey. Kuroko ng basket! Eh! Ang ganda kasi ng post din niya eh, no? So, hindi ko lang candid ba yun, no? Sunod! POV, Kurokoy sa Moto Pass, yun ba? Ayoko ilipat sa akin yung meme mo sa Yelakila. Para Rasengan eh, parang gumagawa siya ng Rasengan. Maraming salamat, comic guys. Jobit na TikToker eh. Ano nangyayari? Paano lumulutang yung bola sa likod? Paki-explain, Jobit Basketballino. Hindi ka lang basketballino, TikTokerino ka pa. Galing kay Gabriel. Paano po gumalik sa... Okay, skip. Wala pa. Tama na, lumayo na kayo sa mga menor, ha? Yung mga menor na... Kung alam niyo yung issue sa kanya, ayoko na pag-usapan. Sunod. Ano ba meron sa tema ngayon? Ha? Ano to? Ibang sinulid ang kanyang gamit. Gusto niya ng sariwang pangra. Tama na, ayoko na. Huwag kayo tutugtog ng A minor, ha? Pucha, mahirap gamitin yung neon fits. Pag talaga basketballero, di ba? Sabi nga nila. Kaya naging basketballero si Jobit eh. Niloko siya. Ngayon, ako naman bobola. Yung sunod. Years asking. Sabi ko sa'yo, may mukhang Rasengan yung kanina. Dati ba yun? Sunod. Mga konnichiwa, lakas ngayon ah. But at least 10,000 lang yun. Mas mura ka. Mas afford. Pang Pilipino na version ito ng Jordan. Kesa naman galing Divisoria. Sunod. Galing kay Gio.
Get you hand in the game. Ito rin yung naging transformasyon kay Jobit nung nanalo siya, no? 1 million po siya. Kuminis mo ka. Baka may accent na rin ngayon yan. Sunod. Galing kay Adultpo, right? Ay, okay lang to. Ibang forbidden yung mga pinagdaanan natin kanina. Huwag yung gagawin yan, ha? May mga batas laban dyan. Kaya wag yung gagawin nyo. Ito lang yung forbidden na pwede mong gawin na papayagan ko. Kaya pala madali nila nalagay yung White Sand sa Manila Bay. Alam nyo, sa Cebu galing yung buhangin na yan. Sa Suna kaya galing yan. Ingit na naman mga dilawan. Dilawan si Naruto. Kaya pala dilawang buhok niya. Confirm. Sabi ko na nga ba. Sunod. Galing kay Better Keep Going. Roque of the White Sand. Maraming salamat. Roque sama. Ay yung pagbigay ng buhangin para sa mga Pilipino. Di ko kayang tanggapin pa. Galing kay Vin. Meron bang gagawa kay Freddy Aguilar? Batang-bata ka pa, kala mo na. Kailangan ko ng 5 Nights at Freddy's. The White Sand is for the mental health depressed Filipinos. Ako sabi ka ni Naruto dyan ng kanyang talk no jutsu. Mag-uusap na lang kayo at magbabati na rin kayo. Tulad ng pagbabati nila sunod, ang pang-forbidden jutsu. EJ, sunod, subscribe. Po, maraming salamat, Jobit. Paulo Lino, sabi ko na nga ba, galing kay Jebis. Alam niya, mag-subscribe na kayo. Sunod, Boy Soft Boy, E-Boy, Manager! Manager! Dito YouTube yung spelling niya na, intindihin mo. Pampamilya ka kaming channel Sunod, galing kay Alpen Jobit. Kaya pala naging emo siya para yung kanina natin, di ba? Galing kay Joshua, yung tumabi ka sa tapan nyo, tapos tinakpan niya ang papel niya. Takot ka bang malamangan kita? Mahina. Kaya ka na naging top 1, pinagbibigyan lang kita Sunod, tunay na matalino na namimigay ng sagot. Galing kay Angelo, anak, huwag kang gagamit ng papatok sa darating na Pasko at bago. Sige po. Makinig ka dito, Pugoy. Disclaimer lang. Sinasabi ko dito, hindi yung age gap. Diba? Ang sinasabi ko dito ay menor de edad pa siya nung nangyari yun. Mali yun. Hindi porket umokay sila, lahat ng bata ay magiging okay kung gano'n na nangyari. Ayan binigyan ko konting context baka nga umiiyak dyan. Tororot na intindihan mo na ba? Ayan, nagtorotot na rin ako. Ephebophilia yung sinasabi nyo may age gap. Okay? Pag pedophilia, yun yung menor de edad. Ano yun, wag mo sabihin dahil 12 years old lang dito, hindi porket ganyan yung batas ito, hindi natin pwedeng palitan. Di ba? Dahil nga makaluma ating mga batas, pwedeng maayos yun. Tsaka, di ba sa kasal yun? Hindi naman sila kasal Masaya-saya sa Pilipinas, mucha. Kaya gusto ko na lang maging basketballero. Sunod. At panghuli, ano to? Pancit Canton. Baka nandito na tayo. Yes! Tapos na! Ayoko na bakit na mga forbidden jutsu. Nakakamiss lumabas. Naka-face mask ka ba, ha? Yun! Pancit Cantino. Yan, mag-alcohol na, tama. Uy, water. Ay, di, okay, alcohol na dyan. Okay, tama. Akala ko hugasan din yung Pancit Canton may aesthetic pa yung kulay. Di ko lang kung galing yun sa bubong nila o dito sa editing Hey po! Nagugutom ako, kakakain ko lang leche. Kaya nagpapalakas sa mga basketballero dyan. Pancit Canton muna bago tumira. Hey! Nakakalma yung ganito. Hindi ko kailangan rin. Akala ko so mahina ka pala. Ginagano lang ng tinidor yan Hindi mo na kailangan ng mga ganong colander. Lalo mo nagugutom ako leche ka. Halo mo yan, bata. Ito lang ang pwedeng. Tusok-tusokin mo. Bakit pag ikaw nagluto parang di masarap na? Pero pag iba gumawa, ang sarap ng Pancit Canton. Hindi pa yung baba. Yan mo, hiwa-hiwalayin mo yung buhok. Bago ka gumano Ayoko doon Kainin mo yan. Dahil tao hindi nakakain, ha? Pag kinain mo yan, makakain din sila.
medyo nahihirapan ako bignan to. Kami nakita akong hibla doon ng pansit canton leche. At doon nagtatapos sa ating video kayo sana nagustuhan nyo. Pero din, sumubukan muna. E di sabi ni Freddy Aguilar, Aling EJ, sumubukan muna. Bago ko tapusin. Dali, bilis. Sumubo! Bon appetit! Apo, doon natin tapusin ang ating mga video ngayon. Sana nagustuhan nyo. Diba, panlibang ko lang naman to. Kung nalibang kayo, di mabuti din yan. Hindi nyo like, share sa mga basketballero nyong friend. At na nilalaro ay yung bola at hindi ba? At mag-nyo subscribe. Paulo na.